Kumusta mga kaibigan? Nasa Valor Channel kayo. Ngayon, ipapakita ko kung paano ayusin ang error na hindi naka-install ang audio output device sa Windows 10. Unang paraan, punta sa Settings, Update at Security, Troubleshoot, Advanced Troubleshoot. Piliin Audio, i-enable at hintayin matapos. Ito ang pangalawang paraan. Punta sa Services, type Service. Hanapin Windows Audio, right-click, tapos Properties. Piliin Automatic, Apply, OK, tapos i-restart ang service. Kung di gumana, punta sa Sound, Sound Settings, Sound Panel. Right-click, i-check Show Disabled Devices. Piliin Device, tapos Set as Default. Gawin mo lang default. Right-click, Set as Default Device. Kung di pa rin, punta sa Start, type Device Manager, Open, hanapin Audio. Sa Speakers Output, right-click, Update Drivers. Piliin ang kailangang drivers. Click Next para ma-update. Kung di pa rin, i-off at i-on ulit device, restart PC, check kung gumana. Si Valor to, paalam sa lahat.